Draco POV. Hey bro, dahan-dahan lang. Mukhang nilalasing mo ng group natin ha. Natatawang wika ni Jimmy kay Romeo. Kanina pa kasi nito nilalagyan ng baso ko ng alak. Mukhang sinasadya nito na lasingin ako. Wala itong kaalam-alam na mas nagiging halimaw ako sa kama kapag lasing ako. Kayang-kaya yan ng groom natin. Kasal niya yata ito ngayon. Hindi naman yata ito papayag na hindi makascore kay Mrs. Napahalakak naman si Jimmy. Pangiti-ngiti naman ako. Nasa gitna ako ng mga to. Paano pa yan makakascore? Nilalasing mo na. Siguradong bagsak yan sa kama. Siguradong magiging mutok si Mrs. niyan. Pati si Romeo natawa na rin. Nangakbayan ako nito. Masaya akong ikaw ang asawa ng kapatid ko bro. Panatag ng loob ko na hindi mo siya sasaktan. Nilingon ko naman ito. Sobrang mahal kong asawa ko. Hindi ko siya magagawang saktan. Araw-araw ko siyang mamahalin. Nagpigil ako mapangiti at mukhang ito nang may tama. Namumungay ng mga mata nito. Araw-araw? Paano naman sa gabi? Bigla ako napangisi. Ito naman ang inakbayan ko at binulungan. Siyempre sa gabi, sasambahin kong kapatid mo. Makahulog ang wika ko. Kumunot ang noon ni Romeo, ngunit nang makitang ngiti-ngiti ako, doon ito napangisi. Tinapik-tapik pa ang balikat ko. Tama, dapat lang nating sambahin ang mga mahal nating asawa. At lumagok pa ito ng alak. Natawa ko ng mahina. Mukhang ikaw ang malalasing sa ating dalawa. Napapailing naman si Jamie. May tagahatid naman daw kasi siya. Napangiti ako, nilibot kong paningin sa venue na yon. Masayang nakikipag-usap ang asawa ko. Napapalunok ako na may kasamang pagnanasa. Napaka-sexy ni Celine sa suot nitong white dress. Nagpalit na kasi ito ng gown, kita pang pisngi ng dibdib nito. Sa ngayon pinagbigyan ko na at wala naman akong pinapalapit dito na mga kalalakihan. Nalulungkot ako at may iba pa na mag-aalaga sa prinsesa ko. Bigla ko napalingon kay Romeo. Halos nakayukyuk na ito, lasing na nga. Pero masaya rin naman ako at alam kong hindi mo siya pababayaan. Alagaan mo siya higit pa sa pag-aalaga ko ha. Nagsasalita ito habang kaharap ang baso nito. Nagkatinginan kami ni Jimmy. Sa tingin ko, kailangan ko na itong ihatid. Malakas ng tama eh. Sabay pa kaming natawa ng mahina. Celine's POV. Samantalang maluha-luha si Celine nang makitang nanay Len niya. Ang ate Lester niya at si Ella. Masayang masaya ko para sa iyo anak. Lahat ng paghihirap mo, napalitan ng kaginhawaan. Kaya pala mukha kang mayaman at totoo ngang napakayaman mo. Wika ni Nanay Len. Yakap-yakap ko naman to. Nawala man ang mga magulang ko, nandito naman ito. Ang nagparamdam ng totoong pagmamahal sa akin bilang magulang. Oo nga Celine, noong mabalitaan namin yon, talagang hindi ako makapaniwala. Pero talagang napaiyak ako noon. Kasi alam kong makakaalis ka na sa mga paghihirap na dinaranas mo. Nagpipigil itong mapaluha, hinawakan kong kamay nito. Sobra ako nagpapasalamat sa iyo Ate Lester sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Kung wala ka hindi ko alam kung saan ako pupunta ng mga panahon na yon. Napaluha ito. Ano ka ba? Pinaiyak mo ko. Pati ako nagpunas ng luha. Tahimik naman na napapaluha si Ella at si Nanay Len. Hindi ko kasi kayang tingnan na lang ginagawa nila sa iyo. Sobra akong naaawa sa'yo. Noong mga panahon yon ang bait mo kasi eh. Pero yung kabaitan mo, may kapalit naman pala. Heto ka na ngayon, pinakamayaman sa lahat. Sa kabila ng kayamanan mo, nanatili ka mapagkumbaba. Nakaka-proud ka Celine. Oo nga, bihira na lang sa panahon ngayon ng ganyan. O baka wala na tayong matagpuan na super yaman at hindi nagmamataas. Si Ella. Tapos hindi ka pa nagiganti, ni nagtanim ng galit. Napasinghot si Ate Lester. Ano man ang marating natin sa buhay, mananatili tayo mapagkumbaba. Lahat naman tayo nagkakamali at nagkakasala. Ang kailangan lang natin gawin ay magpatawad sa mga taong nagkakasala sa atin. Yun ang daan upang makamtan natin ang tunay na kapayapaan sa puso natin. Napakabuti mo talaga anak, wika ni Nanay Len. Pati ito naiiyak na rin. Niyakap kong mga to. Mahal na mahal ko kayo at bilang regalo, kumalas ako sa mga to, hinawakan kong kamay ni Ate Lester. Umuwi ka na sa inyo Ate Lester. Magtapos ka sa pag-aaral. Pinapaayos ko na rin ang bahay niyo sa probinsya. Nagpapatayo rin ako ng negosyo sa bayan niyo para sa inyo. Nakapangalan niyo sa iyo Ate Lester. Lahat ng kapatid mo magpapatuloy sa pag-aaral na walang binabayaran. Gulat na napatingin sa akin si Ate Lester. Hindi nga. Tumutulong luha sa mga mata nito. Naiiyak akong tumango dito.
Gusto kong magtapos ka at tuparin ang mga pangarap mo sa buhay. Deserve mo makapagtapos, Ate Lester. Deserve mo makatagpo ng lalaking mamahalin ka at tatanggapin ng buong buo. Malaki ang utang na loob ko sa'yo. Bigla itong napahaguluhol. Niyakap ako nito ng mahigpit. Hindi ko inaasahan na ganitong magiging sukli sa simpleng pagtulong ko sa'yo, Celine. Humihikbi ito. Hinaplos-haplos kong likuran ito. Napakalaking bagay noon, Ate Lester. Pinatira ko ni Nanay Stella ng libre sa bahay nila. Hindi niya ako pinag-isipan ng masama, ni hinusgahan man lang. Kung paano mo ako tinanggap bilang kaibigan, tinanggap niya rin ako bilang isang anak. Kaya nga bilang pagpapasalamat ko, pinagawan ko siya ng maayos at malaking bahay sa bayan ng Hinawasan. Binigyan ng negosyo at binila ng sariling lupain at sakahan. Lalo itong napaiyak. Salamat talaga, Celine. Hindi ko ito makakalimutan. Nang si Ella naman ang tinignan ko. Nagpupunas ito ng luha, hinawakan kong kamay niya. Napatitig naman ito sa akin. Gusto ko rin magtapos ka sa pag-aaral, Ella, at huwag mo isipin ang lahat ng gastusin dahil inasikaso ko ng lahat ng yon. Tulad ni Ate Lester, pinapaayos kong bahay niyo sa probinsya. Nagpatayo rin ako ng negosyo na nakapangalan sa'yo. Matutupad mo ng mga pangarap mo. Napahikbi ito ng malakas. Niyakap naman ako nito, napahagulhol to sa balikat ko. Salamat, Celine. Halos wala man ako naitulong sa'yo pero itong binigay mo sa akin. Hinaplos kong likuran niya. Sapat ng tunay niyang pakikipagkaibigan sa akin. Lagi kayong nandyan sa tuwing kailangan ko ng karamay. At ang pinakahuling binalingan ko si Nanay Len na namamaga ng mga mata sa kakaiyak. Sa nanginginig na kamay, kinuha kong kamay nito. Nay, gusto mo bang tumira sa mansyon ko? Tumulong luha sa mga mata ko. Alam ko po kasi na wala ka ng pamilya. Kaya nakiusap ako kay Mommy Janine na kunin kita at doon ka na tumira sa akin. Napaiyak ito ng malakas. Nanginginig ang katawan nito na yumakap sa akin. Napakabait mong bata ka. Hinaplos ko ito sa likuran. Wala na po akong mga magulang at itinuring po kita bilang inay ko at gusto ko pa nakasakasama ka. Gusto ko rin pong lumaki si Gray na malapit po sa inyo. Lalo itong napaiyak. Mahigpit ako nitong niyakap. Salamat anak ha. Labis akong nangulilat nag-alala sa'yo noong pinaalis na muna ako ni Doña Janine noon. Hindi man lang kita naprotektahan sa mga to. Pinunasan kong luha nito. Okay lang po inay. Ang mahalaga ngayon nagkaayos-ayos na po kami. At may isasama na po kita sa bahay. Napangiti ako ng sabay-sabay nila akong yakapin. Paulit-ulit na nagpasalamat. Isang tikhim ang nagpalingon sa amin. Bakit umiiyak ang mahal kong bride? Nakangiting tanong ng asawa ko. Pansin ko kaagad na nakainom ito. Pasensya ka na, senyorito, kung paano niyo po si Nanay Len itrato ang asawa ko. Ganon din po sa akin. Huwag niyo na akong tatawagin senyorito. Napaluha naman tuloy si Nanay Len. Salamat, iho. Niyakap naman ito ng asawa ko. Uminit na naman ang gilid ng mga mata ko. Napaiyak po tuloy namin ang bride niya, Sir Draco, si Ella. Bigla naman ako niyakap ng asawa ko. Dapat nilasing niya na lang para maging wild mamaya. Bigla ako napasinghap. Mabuti na lang at natakpan kong bibig nito. Ramdam kong pamumula ng buong mukha ko. At talagang kinilig ang dalawa. Nanunuksong mga tingin nito sa akin. Pangiti-ngiti naman si Nanay Len. Asawa ko, pinandilatan ko to ng mga mata. Ang loko sinubsob pang mukha nito sa leeg ko. Napalunok naman ako na makaramdam ng kiliti. Pasensya na, lasing na kasi, wika ko sa mga to. Nang makita kong namingil yung mga ngiti ni Ate Lester. Naalala ko pa naman na itong nagtuturo sa akin noon. Mas wild daw kapag lasing, pabulong nito, at talagang humagikik pang mga to. Pulang-pula naman ang buong mukha ko. Naalala ko kasi kung gaano ka-wild ang asawa ko noong nalasing ito sa Hinawasan. Huminto din ang mga to ng sawayin to ni Nanay Len. Basta, madalas kaming bibisita sa'yo si Lynn. Si Ate Lester, tumango naman si Ella. Asahan ko yan, nakangiting wika ko. Walang kaalam-alam ang mga to na binigyan ko rin sila ng sari-sariling sasakyan. Pa-surprise ko na lang sa mga to once na makauwi ni sila sa kanilang probinsya. Nagpaalam naman ako kila mommy at daddy na uwi na kami ng asawa ko. Sige anak, kami nang bahala sa mga bisita. Sila inay at itay naman kanina pa nakauwi sa kanilang mansyon, yung binigay ni kuya. Ano bang nangyari sa'yo at nagpakalasing ka? Tanong ko sa asawa
nang makasakay kami ng sasakyan. May driver naman kaya walang problema. Umuwi na ba sila kuya? At ang kaibigan mo si Jimmy? Isang ungol lang sinagot ni Draco. Nakasubsob pa rin ang mukha nito sa leeg ko. Ngunit napapitlag ako nang gumapang ang kamay nito papunta sa hinaharap ko. Kahit nalasing ako misis ko, kaya pa rin kitang paligayahin. Namamaos ang boses ni Draco. Gumapang ang init sa buong mukha ko. Ang bastos talaga ng bibig ng asawa ko kapag nalalasing. Pero aaminin ko naman na parang natuwa pang harapan ko sa kamanyakan ng bibig nito. Tumahimik ka nga dyan. Marinig ka ni Manong. Kinakabahang wika ko at talagang yumugyug pang balikat nito, tanda na natatawa. Tuwang-tuwa pa yata sa kamanyakan nito at pagdating nga namin sa kwarto, tuluyan akong inangkin ni Draco. Italy. Hindi may lalarawan ng kasiyahan sa mukha ni Celine. Ang ganda dito asawa ko. Niyakap naman ako nito mula sa likuran. Gabi-gabi tayo mag-honeymoon. Bahagi ako tong kinurot sa tagiliran. Napangiwi naman ito kunwari. Ang manyak mo talaga. Namimilyong mga ngiti ni Draco sa labi. Gustong-gusto mo naman, sabay kindat nito. Napangiti ako sa kagapuhan nito. Bukod sa gwapo na, napakahat pa ng katawan. Draco, sige pa, panggagaya nito sa akin. Asawa ko, namulang buong mukha ko. Natatawa naman na niyakap ako nito. Pinaghalikan ng buong mukha ko. Masayang masaya ko na ikaw ang asawa ko, misis ko. Napakaswerte ko, sabay haplo sa mukha ko. Ako rin naman, sobrang swerte ko na nakilala kita. Sa araw namamasyal kami ng asawa ko. Nag-shopping at kumakain sa iba't ibang restaurant. Gusto ko kasing sulitin habang nandito pa kami. 2 linggo lang naman kami dito at hindi ako mapalagay at naiwan si Grace sa mansyon. Pero masaya naman ako at alam kong nandun na si Nanay Len. Alam kong hindi nito pababayaan ang anak ko. Hala, hindi ba't si Princess Celine Rivas yan? Oo, yung pinakamayaman. Ang ganda niya pala talaga. At ang gwapo pa ng asawa. Lihim na kumibot ang labi ko. Ang dami pa rin nagdanasa sa asawa ko. Nasa mall kami ng mga oras na yon. Bagay na bagay sila. Hinawakan ng asawa kong kamay ko. Pinagsiklop nito. Bigla naman akong kinilig. Mister ko, I want hotdog. Bigla tong napahinto. Anong klaseng hotdog, misis ko? Yung malaking hotdog ko? Bigla ako natakpan ng bibig nito. Ngiti-ngiti naman ang loko. Ang bibig mo! Why? Tinatanong lang naman. Yung hotdog na kinakain talaga, hindi yung sinusubo lang. Nakagat ni Dracong ibabang labi. Namumulang magkabilaan nitong tenga. Sigurado kapag lalaki magiging anak natin, malaki ang ano niyan. Inampas ko to sa braso na ikinatawa nito. Puro ka talaga kalokohan. Hinawakan itong bewang ko. Halika na nga, bibilan na kita ng hotdog at baka tupakin ka pa. Napangiti ako, hinalikan itong gilid ng ulo ko. Ang sweet talaga ng mister ko. A few months later. Halos hirap na hirap ako habang bumabangon. Sobrang laki ng tiyan ko. Anumang oras, siguradong manganganak ako. Kabuanan ko na ngayon. Napapadalas na rin ang pananakit ng tiyan ko. Hindi ko nga akalain na ganito kalaki ang tiyan ko. Pero hindi ko may tatagong kasiyahan sa mukha ko nang malaman kong kambal ang mga anak ko. Nagkatotoo ang hula ng asawa ko. Kung sa bagay, sino naman ang di magkakaroon ng kambal na anak kung halos gabi-gabi ako nitong inaangkin. Bigla ko napalingon. Ang asawa ko habang bitbit ang tray na puno ng pagkain. Simula nung lumaki ang tiyan ko, dito nang nag-asikaso sa akin. Kahit tambak naman kami ng kasambahay. Gusto nitong siyang nag-aalaga sa akin. Gusto raw ni Draco na makabawi ng mga panahon na hindi ako nito naalagaan nung buntis ako. Don't move, baby. Nagmamadalin tong nilapag sa mesang tray. Napangiti ako ng tumakbo to palapit sa akin. Hinalikan itong labi ko. Good morning sa magandang asawa ko. Hindi may tatago kung gaano to kasaya. Ang sigla-sigla ng bawat kilos nito. Good morning asawa ko. Kinuha ni Dracong kamay ko at maingat na inalalayan pababa ng kama. Medyo may kataasan kasi ito at nakatatakot daw ito. Na baka magkamali ako ng apak. Ganun ito kaingat. Sabi ko naman sa'yo baby. Hintayin mo ko kapag bababa ka ng kama. Mabuti na lang kagad ako nakabalik. Paninermo ni Draco sa akin. Imbis na sumama ang loob ko, lalo pa akong kinilig. Tipong naninermon to pero halata sa tono ni Draco ang buong pag-iingat at pagmamahal. Akala ko kasi naliligo ka eh. Kahit na wifey ko, dapat inintay mo ko. Labis ako natatakot at baka madulas ka. Pinagurong ako nito ng upuan. Oo na po, mister ko.
Hinalikan ako nito sa gilid ng ulo ko. Pinaglagyan din ako nito ng pagkain sa pinggan, pinaghiwa ng ulam at nilagyan pa ng tubig ang baso ko. Hiniwa rin ni Draco melon na mas maliit pang hiwa. Baka raw mabulunan ako. O diba, ang OA ng asawa ko? Daig pa nitong buntis eh. Pero kilig na kilig naman ako sa kalambingan nito. Masasabi ko lalo akong nararamdaman ang matinding pagmamahal ni Draco. Hindi lang sa salita, kundi sa bawat ginagawa nitong effort para sa akin. Binalatan na rin nitong apple at orange. Kinahiligan ko talaga kasi ang iba't ibang prutas. Hiniwa na rin ni Dracong hinog na mangga. May grapes pang kasama. Mahal na mahal talaga ako ng asawa ko, wika ko sa asawa. Ngumiti naman ito sa akin, inabot ang labi ko't binigyan ng halik. Sobra pa sa salitang mahal, misis ko. Tulad ng pinangako, mamahalin kita habang ako'y nabubuhay. Kayo ng mga magiging anak pa natin. Bigla ko itong niyakap sa bewang nito. Nang bigla ko maging tilya. Pinisil kong namumukol nito sa short nito at ganun na lang ang paninigas nito sa kinatatayuan nito. Namumula itong napatitig sa akin. Wifey ko, sabay lunok ni Draco. Napahalakak naman ako. Ikaw ha, pinagtitripan mo ko. Kumanda ka talaga sa akin pagkapanganak mo. Bubuntisin talaga kita kaagad. Tawa naman ako ng tawa. Nang bigla nitong hawakan ng batok ko at siniilang labi ko. Halos pabugtong hininga ko. Mukhang nilalabas itong init sa paraan ng paghalik nito sa akin. Habang kumakain, nasan si Gray asawa ko? Ganado naman tong kumakain. Na kay Nanay Len, nasa sala sila. Pinagkakatuan ngang anak natin at magaling nang humakbang. Napakabibo. Napangiti naman ako. Tsak na matutuwa yun at may mga kapatid na siya. Tumangutango naman ito. Pupunta ka na opisina? Umiling ito. I told you asawa ko, ngayong buwan hindi na muna kita iiwan. Lalo na't kabuanan mo na. Mahirap na kung wala ko sa tabi mo. Napatangon na lang ako. Simula yata nang lumaki ang tiyan ko. Halos bihira na lang tong pumunta ng opisina sa pagbabantay at alaga sa akin. Pero alam ko naman na hindi ni Draco napapabayaan ang kumpanya. Sa kanya ko kasi pinagkatiwalang lahat, lalo na't asawa ko naman ito. Balak ko ring tapusin ang pag-aaral ko kapag lumaki ng 2 kambal. Gusto ko pa rin talaga na kasing matuto ng lubusan kung paano mamahalan ng malaking kumpanya. Hindi ko naman pwedeng kalimutan na ako pa rin ang Rivas. Baka magtampong lola ko kung ipagkakatiwala ko ito ng tuluyan sa asawa ko. Ang Kuya Romeo naman, abala sa pagpapalago ng mga negosyo nito. Magka-business partner naman ang mga ang asawa ko. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po at keep safe everyone.